Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, samahan niyo po si Kuyang Justin Dizon sa paghahatid ng balita at impormasyong mga totohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang ating pangako sa ating 1.8 plus million followers. Halos 2 milyon na dito po sa social media, Facebook. Live ho itong napapanood sa ating Facebook page at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Live din ho ito sa ating YouTube channel at CLTV36 Official at syempre sa telebisyon, mga kabalen, Luzon, Visayas at Mindanao. Napapanood ho itong mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Kaya naman, tutok lang sa Signal Channel 115, nationwide yan, o di kaya naman sa Air Cable Converge, Channel 71. And dito ho sa Central Luzon, kabalen sa ating 37 cable partners, ganyan din ho sa Kalakhang, Pampanga, Free TV, Channel 36. Kumusta ako po kabalen? Dakal tamo po pisabihan. Marami ho tayong mga balitang pag-uusapan. Narito po yung mga headlines. Babanggitin ko lamang bago natin puntahan yung mga detalye. Ito ho mga kabalen, malabo raw na politika ang dahilan ng pagpaslang kay Kapitan Jinky Kiambao ng Barangay Balibago, Masantol, Pampanga. Ayon ho yan kay Mayor Danilo Gintu. Ito ho mga kabalen, umabot na sa 6 na barangay captain ho sa ating lalawigan sa Pampanga ang pinaslang mula ho noong taong 2022. Mamaya ibibigay ko yung detalye ng balitang yan.
Balita pa rin ho sa Masantol, Pampanga. Ito, target daw makumpleto ng pamahalaan yung konstruksyon ng Delta Bridge. Diyan ho sa Masantol. Ay sa darating hong November 2026 o isang taon mula ho ngayon. At syempre mga kabalen, ilang tulog na lamang ay Desyembre na. At pag December, alam natin, inaabangan natin, Giant Lantern Festival happening on December 13 po mga kabalen. Kaya naman tiniyak na ng komite yung kahandaan at yung kalidad ng mga parol na isasabak dyan sa ligligan. Mamaya makibalita ho tayo kung kumusta na yung mga pambato ng bawat barangay dyan ho sa Giant Lantern Festival ng Siyudad San Fernando. Pinapawisan ulit ang noon ni Kuya Justin. Sige, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko bago tayo magpatuloy. Pero higit sa lahat, batiin muna natin yung mga nakatutok dito sa ating programa bago ho tayo magpunta dito ho sa mga announcement at mga public service announcement at mga advisories. Isang magandang umaga kay Kuyang Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Dakala salamat, King Pamanalbe. Happy Friday, Kong Joel. Happy Friday po, mga kabalen. At ayan, si Kenneth Lizarondo, nakatutok din. Kabalen, Maya Payabak, sabi niya. And Yoyoy Manalo, nakatutok din. Yoy, dakala salamat, King Pamanalbe. Maraming salamat ho sa pagsuporta dito sa ating news stream. I-like and share nyo na yung ating streaming para mas marami ho tayong maabot. Yan, sige, pa-double tap, ika nga, di ba? Streamer na streamer. Sige mga kabalen, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko, dito ho sa North Luzon Expressway dahil araw ho ng Biyernes, maraming mag-uuwian ngayon. Inaasahan natin yung mga babiyahe mula Metro Manila pauwi ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Narito po ang sitwasyon ng trapiko sa malaking bahagi o iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway as of 10 in the morning. Ngayon pong araw ng Biyernes, November 28. Real time ho ito mga kabalen mula ho dyan sa NLEX Corporation Command Center. O sa mga babiyahe dyan, sa mga pauwi ng lalawigan, Pampanga, Bulacan, iba pang bahagi ng Central Luzon, dyan ho sa Tarlac, and Nueva Ecija, yan. Shout out pala sa mga taga-Gapan City, Nueva Ecija, yan. Balintawak Toll Plaza muna tayo. Ito ho yung going northbound lane ng Balintawak Toll Plaza. As you can see mga kabalen, yan ho yung box number 1, yung sa itaas gawing kaliwa. Wala masyadong pila ng mga sasakyan, maaga-aga pa, kaya naman light traffic. Ganyan din ho yung opposite side, yung going Metro Manila o yung southbound lane ay medyo maluwag na at makakapagbilis na kayo dyan sa area na yan. Meanwhile, sa Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya, medyo makapal ang volume ng mga sasakyan, pero continuous traffic flow, light traffic din dyan sa Mapulang Lupa, batay na rin sa anunsyo o dito sa advisory po ng NLEX Corporation. Eastbound lane ng Mindanao Toll Plaza kung kayo po yung manggagaling ng lalawigan ng Bulacan at lalabas patungong Quezon City o ibang bahagi ng Metro Manila at di kaya naman sa may Marikina, daraan po kayo. Mindanao Toll Plaza, medyo may pila na ng mga sasakyan dahil sa nagpapatuloy na roadworks. Pagdating naman sa Libdong, may Kawayan Bulacan, magkabilang linya, light traffic din ang sitwasyon dyan ho sa may area ng Bukawi, dyan ho sa Bukawi Toll Plaza. Maging sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, nasakop ho ng North Luzon Expressway ay maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Skip the scrollers train. At the 36 news stream kasama sa Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Sa mga babiyahe, paalala lamang, huwag kalimutang i-check ang inyong mga sasakyan. Siyempre, dapat nasa kondisyon yung brake, di ba? Yung blow bagets. Hanapin natin. Baka sabi, blow bagets. Lagi natin pinapaalala yan. Yung sa CG, nakikita ko yung commercial nila. Ano ba yung mga i-check sa mga babiyahe ngayong weekend? Kuya Justin, blow bagets, battery, lights, oil, water, brake, air, gas,
engine, tire, and yung self. Importante ho ha, dapat hindi tayo inaantok pag magmamaneho. Sige, mula naman sa NLEX, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Traffic update muna tayo mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Narito na po ang lagay ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayon pong 10:13 ng umaga. At araw ng Biyernes, November 28. Dito muna tayo sa first row, boxes 1, 2, 3, and 4. Yung box 1 natin, mga kabalen, yan ho yung boundary ng Angeles City and San Fernando. Kani pong Telebastagan. Kaning Santo Domingo pong Telebastagan boundary. Light traffic sa mga oras na ito. Maluwag din ang sitwasyon dyan sa may Panings area. And paalala, continuous yung outermost lane going north dyan ho sa portion ng Manila North Road sa Panings. Holy Angel Village, yan, light traffic din sa mga oras na ito. Yan, based dito sa video natin. And dyan din sa may Baliti section ng MacArthur Highway ay light traffic as of 10:14 ng umaga. Dito ho tayo sa gawing ibaba naman, yung middle boxes, yung middle row. 5, 6, 7, and 8. Yung 5 and 6, 5 po ay sa may Sindalan area. And Del Rosario portion naman, yung 6. At nakikita natin ay continuous traffic flow at maayos naman yung daloy ng trapiko. And functional din yung traffic light dyan sa portion ng Del Rosario. And dito sa may sakop Maimpis, if you are headed north, ayan, medyo mas maraming sasakyan. Dito sa view natin, coming from City of San Fernando, of course. O dito coming from intersection. And pero light traffic pa din dyan sa portion na yan. Same scenario dyan sa may St. Jude traffic light. Marami-raming sasakyan lamang nakikita natin. But continuous traffic flow, light traffic, batay na rin sa anunsyo ng CPOSCO. And then dito po sa pinaka-ibaba naman, boxes 9 and 10, Palawi area and Santo Niño area. Ayan, maluwag ho ang sitwasyon. Pero dito sa may Macabacle, JBL portion, Dolores, moderate traffic na ang nararanasan as of 10:15 ng umaga ngayong Biyernes, November 28. At yan ho ang latest traffic update sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Gawing Bataan naman tayo. Bago ho natin silipin yung magiging taya ng panahon, silipin naman natin yung traffic situation. Diyan ho sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Ngayon pong alas 10:15 ng umaga, ito mga kabalen, ay, paano ba to? Nawala, ayan. I-share ko lang, i-maximize natin. Okay, there you go. Ito mga kabalen, light traffic tayo dito ho sa may iba't ibang portion ng Bataan dyan sa may Orani, maluwag hong kalsada, Samal, Abukay, light traffic din. And Alauli Crossing, Walter Mart, Balanga portion, Rotary Balanga, light traffic din ho ngayong umaga. So paalala ho dyan sa lalawigan ng Bataan, mahigpit na ipinatutupad yung mga tinatawag nating speed limit. Yung motorsiklo, 60, ito hong truck and van, 50 lang yung pwedeng takbo. Habang yung mga pribadong sasakyan, pwede pong umabot ng 80. At yung mga bumabiyahe na mamasada hanggang 70 lamang ang pwedeng takbo. Paalala ho yan ng provincial government. Sige ho mga kabalen, sa oras na ito silipin naman natin. Wait lang.
Sa oras na ito, silipin naman natin yung magiging taya po ng panahon. Ano? Narito po yung latest forecast ng DOST Pag-asa. Kanina pong alas 5 ng umaga to, valid hanggang mamayang alas 11 ng umaga. At makibalita tayo sa ating mga kaibigan mula po sa DOST kaugnay ng magiging taya ng ating panahon. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado pa rin ng shear line ang silangang bahagi ng Northern Luzon at nagdudulot pa rin ito ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley Region. Samantala, yung amihan, malakas pa rin ang pagbugso ngayon nitong hanging amihan at nakakaapekto rin sa natitirang bahagi pa ng Northern Luzon. Yung easterlies ay apektado din ang eastern section ng Central at Southern Luzon at nagdudulot ng maulap na papawirin at mataas din na tsansa ng malawakang pag-ulan. Maging ang Palawan Province, kasama na po ang Calayan Islands, asahan din natin ang maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pag-ulan dahil pa rin sa epekto ng trough nitong si Severe Tropical Storm Koto. Ito po yung dating si Bagyong Verbena na nasa labas na po ng ating area of responsibility. At kahit nasa labas na po siya ng ating PAR, yung kanyang trough patuloy na nakakaapekto dito po sa Palawan Province. At para po sa ating impormasyon, ang kanyang location ay nasa layong 275 kilometers north-northwest ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin na 110 km per hour near the center at gustiness na 135 km per hour. Kumikilos ito west-southwestward at mabagal pa rin ang kanyang paggalaw. So sa ngayon, ang kanyang epekto ay yung trough po niya o buntot ay patuloy na nakakaapekto sa Palawan Province. Samantala para sa pagtaya po ng ating panahon, asahan po natin ang maulap na papawirin at mataas po ni tsansa ng mga malawakang pag-ulan dito pa rin nga po sa Cagayan Province, sa Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, maging sa Ifugao at maging dito po sa Nueva Vizcaya at Quirino dahil pa rin po sa epekto ng shear line. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy tayo mag-ingat sa mga pagbaha at patuloy na banta po ng mga pagguho ng lupa dahil sa halos tuloy-tuloy na mga pagbuhos ng ulan. Shear line po ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Samantala yung amihan, nagdudulot din ng maulap na papawirin at mataas na tsansa pa ng mga pag-ulan dito pa sa Ilocos Region, maging sa Batanes at natitirang bahagi pa ng Cordillera Administrative Region. Magiging maulap din ang papawirin na may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog dito po sa Aurora at Quezon Province. Samantala, dito nga po sa Palawan Province, asahan natin ang maulap na papawirin at mataas din na tsansa ng mga pag-ulan kasama na dyan ang Calayan Islands. Dahil rin po yan sa epekto ng trough o buntot nitong si Severe Tropical Storm Koto o yung dating si Bagyong Verbena. At sa Mindanao at Visayas naman, makakaasa po tayo ng halos maaliwalas na papawirin sa araw na ito at mababa na tsansa ng malawakang pagulan liban sa mga localized thunderstorms. At ngayon nga po ay nakataas pa rin ng ating gale warning sa malaking bahagi ng Northern Luzon, partikular nga po dito sa Batanes, Babuyan Islands, Cagayan o mainland Cagayan kasama ng Babuyan Islands, maging dito po sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at sa Kalayaan Islands. So yan po, itong dito sa Kalayaan Islands, epekto po yan nitong si Bagyong Severe Tropical Storm Koto o dating si Bagyong Verbena. Samantala sa Northern Luzon, ang cause po nito ang nagdudulot ng maalong hanggang sa napakaalong kondisyon ng karagatan ay ang amihan o northeast monsoon. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy natin silang pinag-iingat. Hindi po muna ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dahil sa magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan doon. Samantala, in effect pa rin ang ating weather advisory. Ibig sabihin, 50 to 100 millimeters of rainfall pa rin ang pwede pong maranasan dito sa Apayao, Cagayan at Isabela. Dulot po ng epekto pa rin ho yan ng shear line. So sa mga kababayan natin dyan, mag-ingat pa rin ho sa patuloy na banta ng mga localized flooding, lalong-lalo na po sa mga low-lying areas at sa mga lugar na malalapit po sa ilog. By tomorrow naman ay posible pa rin ng 50 to 100 millimeters of rainfall sa Apayao at Cagayan. Epekto pa rin po ng shear line. Ang sunrise natin for today is 6:04 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:24 ng hapon. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po.
Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Bago tayo magpatuloy, batiin lang natin nakatutok sa ating programa, Kuyang Arnel Salonga ng Angeles City and Pamilya Mandap ng San Simon, Pampanga. Maraming salamat. Shout out din sa Quiroz family ng Arayat, Pampanga. Nanonood po sa oras na ito. Yan. Maraming salamat. At syempre, aabot tayo syempre na and nationwide nga nakatutok din Pamilya San Juan ng Caloocan. Yan, maraming salamat sa inyong panonood dito po sa CLTV 36 News Street. Skip the scroll and stream at 36 News. Ito, alam ko maraming nagbabantay dahil nga po alam naman natin magpapasko, maraming balikbayan, maraming mga foreign remittances, yung mga OFW, mga remittances. And yung mga OFW natin, mag-uuwian. Eto ho, nakikibalita, I'm sure. Isa na rin yung ating kasamahan sa trabaho sa media, Kuyang Felix Barrios. Panayang mag-like ka rin yung post namin, Arlene. Panayang mag-like ikong Felix ka rin yung foreign exchange rate. Eto ho, mga kabalen, nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nito hong araw ng Huwebes, November 27, sa 58 pesos 76 centavos. Ini pong lapad, Japanese yen is 37 centavos, pound is 77 pesos 92 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 56 centavos. Saudi Riyals is 15 pesos 68 centavos, dirham 16 pesos 02 centavos, euro 68 pesos 23 centavos, Korean won 04 centavos, at Chinese yuan 8 pesos 31 centavos. Yan ho ang latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas kaugnay ng foreign exchange rate. Tuloy-tuloy naman tayo sa ating public service announcement. O Rene po, kabalen. Wala hong kuryente ngayon dyan sa may barangay Santa Ines sa Mabalacat City hanggang alas 3 po ng hapon dahil pinapalitan yung mga nasirang poste ng Pelco 2. Ito naman mga kabalen, wala hong supply ng tubig dyan sa may Lubao, San Roque, Dau 2nd, alauna, mawawalan, 1 p.m. Mamaya pong alauna ng hapon hanggang alas 4:30. Skip the scroll and stream at 36 News Stream kasama sa Justin Gizaneto neto makibalita makialam matuto. Dito naman sa Angeles City, November 29, bukas, araw ng Sabado, alas 5 ng madaling araw hanggang alas 10 ng umaga. Mawawalan din ang supply ng tubig sa Barangay Kutud, Ampong Pulong Kakutud, Diyos ko rin Mami B. Ot Sabado nga ba kasakit? Kasama si Justin, Gizaneto neto makibalita makialam matuto at magdesisyon netama matudesisyon. Ewan ko lang pero scheduled to, di ba? Scheduled. Kasi may scheduled electric interruption. Okay, sige, gets. So, merong nakaschedule na electric interruption, mawawalan ng supply ng kuryente, kaya sasabay yung supply ng tubig, nakaschedule. Naku, kasakit. Sabado pa mo. Araw pa naman ng labada. Alas 5 ng umaga hanggang alas 10. Barangay Kutud and Pulong Kakutud, alang Danom bukas, Sabado, alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. And sino pa yung affected? Ito, mamaya naman, alas 3 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon, Barangay Kapaya, Metro Gate Subdivision, Angeles City. Wala rin walang kuryente, walang supply ng tubig. Mamayang 3 to 5 p.m. Tapos ito rin sa may Mabalacat naman, Madapdap Resettlement Center, Phase 1, South Portion. Mamayang gabi ho, alas 9 ng gabi, mawawalan na ng supply ng tubig hanggang bukas, alas 5 ng madaling araw.
Yan ho ang latest public service announcement. Magpapadalastas lang tayo mga kabalen sa ating pagbabalik. Silipin ho natin yung detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Biyernes, November 28. Huwag ho kayong aalis, isang mabilis na paalala lamang. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking binanggit kanina, narito na po ang mga detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Biyernes, November 28, 2025. Kabalen, iginiit ho ni Masantol Mayor Danilo Ginto na malabo umanong may kaugnayan sa politika ang dahilan ng pagpaslang kay Barangay Balibago Chairman Jinky Boboy Quiambao nito pong Martes, November 25. Ayon ho sa alkalde, labis niyang ikinagulat ang nangyaring insidente lalo na't naging bisita pa niya si Kap Quiambao sa kanyang birthday celebration ng araw na iyon kung saan masaya pa umano silang nagdiwang. Dagdag pa ni Ginto, inatasan na niya yung hepe ng Masantol Police at yung Pampanga Provincial Police Office at si Pampanga Provincial Police Office Director Police Colonel Eugene Marcelo. Natutukan po yung investigasyon upang agad na matukoy ang mga salarin at motibo sa krimen. Si Kapitan Quiambao po ay nasa kanyang unang termino at ayon ho sa kanyang pamilya, nakatakdasa na siyang muling tumakbo sa parehong posisyon sa darating na barangay election. Gayunman, wala umanong nabanggit na kaalitan o kaaway sa politika ang biktima na maaring ugat ng nasabing pangyayari. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Mayor Dan Ginto kaugnay nitong balitang ito. Yung sinasabi ngang hindi niya nakikita na politics o politika ang dahilan ng pagpaslang kay Kapitan Jinky Quiambao ng Balibago, Masantol, Pampanga. Narito po ang tinig ni Mayor Ginto. Wala po dusahan ko na ng politika kasi po magdi-December na, nakailang buwan na po kami. Sinabi ko nga po, pagkaupo ko, nagsama-sama tayo. Huwag po tayong maglaban ng mga sinamahan natin, hindi nyo ako sinamahan. Hindi kayo. Unity po palagi kong sinasabi, magsama-sama dito po sa bayan namin at saka sa barangay nila. Doon po sa anggulong politika, medyo hindi po siguro tumutumbok doon. Alam naman po nila, nasama ko nga, Mayor, napaka-cool ko po, Mayor. Kahit po naglaban tayo doon po sa politika at sa election. Pagkatapos po naman bumababa po ako na halika kayo, magsama tayo. Ako po pong bumababa nung pong nakaraan pupunta po ako sa barangay. Halika kayo, ano pang kailangan natin? Matutulong ng LGU dito sa barangay nyo. Akin na yung ponto nyo, titignan namin yung ponto namin, titignan natin ang ponto ng national, titignan natin ang ponto po ng congressman, pagsamahin po natin yan. Hindi po namin kaya na kami lang dito sa munisipyo, akin na yung pong ponto niya, bigyan niyo kami, makakahingi po dito kayo sa munisipyo, makakahingi po tayo ng capital. Dapat po pagsamahin para po malaking proyekto at ila pong pakinabang dito ang kinakamong kabaryo. At kaya pong political background na po niya ho diye. Andiyan po kaya niya to, misasabi na ko po. Yes po, nag-uusap po nagbibiruan kami. Sabi niya, Mayor, sa isang taon, bigyan mo ako ng tulay. Kasi po talagang lubog niya. Sabi ko, pag design tayo ng tulay, yung naka-float na, liligan natin ng drum, tapos papatungan yun ng kahoy. Huwag muna yung pathway na magtatambak tayo. Tapos, sayang lang yung pondo natin. Sabi niya, tama po yan. At may sinabi po siyang parang ali. Sabi niya, Mayor, ito po yung propose ko na malagyan ng ganyan sinasabi niyo kasi po maraming moving tao. Sabi ko, wala pong problema. Pagkatapos po ng budget ng 2026, na-approve na po yan, ilangatag po namin. Sabi ko, bibigyan kita. Wala po dusahan ko na ng
Kabalen, yan hong tinig ni Mayor Dan Ginto ng Bayan ng Masantol, Pampanga. Kaugnay nga nitong nangyaring pagpaslang kay Kapitan Jinky Kiambao ng Barangay Balibago ng nasabing bayan. Ayon ho sa alkalde, hindi niya nakikitang politika ang dahilan. Pero ito bagamat hindi niya kaalyado nung last elections. Opo, ayon ho kay Mayor Ginto, bagamat dahil tapos na nga yung politika, okay na sila, no? And tapos na yung election, unity, nagkaisa at gaya nga na nabanggit, galing ho sa birthday celebration ng Mayor, sikap nang mangyari po yung insidente. Ito ho mga kabalen, hindi magandang balita. Dahil ho sa nangyaring yan, yung pagpatay kay Kapitan Jinky Kiambao ay umabot na sa 6 yung bilang ho ng mga barangay captain dito ho sa lalawigan ng Pampanga na pinaslang simula noong 2002. 3 taon pa lamang ho mga kabalen, 6 na barangay captain na ang pinatay sa lalawigan ho ng Pampanga. At hanggang ngayon mga kabalen ay patuloy po ang panawagan sa hustisya. No? Hindi lamang ho ng mga kaanak. Siyempre, unang-una na dyan yung mga kaanak, yung mga mahal sa buhay. Pero maging yung mga constituents, yung mga kababayan natin, yung publiko na naghalal ho sa mga kapitan na ito na pinaslang. Balikan ho natin yung detalye at hindi natin makalimutan at patuloy ang panawagan sa hustisya. Ito ho mga kabalen, gaya na binabanggit ko kanina. So, ito po, umabot na. Ayan, i-flash natin yung... Wait lang So, ito ho mga kabalen, hindi pa man po nalilimutan ng mga taga-Pampanga yung mga naunang kapitan ng barangay na pinaslang. May panibagong pangalan na naman pong nadagdag sa listahan ho ng mga biktima. At simula ho 2022 hanggang sa kasalukuyan, umabot na nga po sa 6 na barangay chairman ang napatay sa magkakahiwalay pero kapansin-pansin na marahas na insidente sa iba't ibang bayan dito po sa probinsya ng Pampanga. Nagsimula ho ang serye noong January 17, 2022 nang barilin sa Kapitan Ranier Asban ng Barangay Santo Niño, Guagua. Nakatayo po siya noon sa tapat ng isang gasolinahan at may kausap sa telepono ng lapitan at pagbabarilin ng isang armadong suspect na angkas ng motorsiklo. And makalipas ho yung, eto mga kabalen, makalipas naman yung ilang buwan, noong April 30, 2022, pinaslang naman ho si Barangay Alasas, City of San Fernando Chairman Alvin Mendoza ilang araw ho bago yung May 2022 elections. Isa ho si Mendoza noon sa mga kumakandidato sa pagkakonsihal sa siyudad ng San Fernando sa ilalim ho ng partido ni ngayoy City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag. Papalabas pa lamang sa kanilang tahanan ng biktima ng barilin ilang metro mula sa gate o kakaalis pa lamang ng tahanan ng barilin po ilang metro mula sa gate ng isang subdivision at naisugot pa sa ospital si Cap Mendoza, subalit dead on arrival. Pagdating naman ho ng December 27 sa syudad pa rin ho ng San Fernando, Pampanga, ay sumunod na karahasan naganap nga po noong December 27, 2022. Binaril ho sa ulo si Barangay Santo Rosario, San Fernando Chairman Jesus Liang habang naglalakad sa tapat ng bagong renovate na public market. Lumapit po yung gunman at kinalabit yung gatilyo, mabilis na tumakas patungong V. Chomico Street. And sumunod hong karahasan naman, naganap noong June 11, 2024, kung saan pinagbabaril sa broad daylight sa isang gasolinahan sa barangay sa San Fernando pa din. Del Pilar ho nangyari to. Si Barangay San Pedro Cotud Chairman Matt Ryan Gasin. Ang kanyang driver na si Henry Aquino. Habang nagpapakarga sa gasolinahan ay biglang bumaba yung 2 armadong suspect. Hindi po sakay ng riding in tandem, hindi motor, sakay ng kotse at pinaputukan ang SUV ng mga biktima mula ho sa passenger side. Isa pa hong barangay leader ang nasawi, mga kabalen, ay 2 buwan lamang makalipas ho yung insidente ng pagpatay kay Cap Gazin.
August 12, 2024, pinagbabaril naman sa mismong barangay hall si Barangay Laquios, Arayat, Pampanga Chairman Mel Lumbang. Nasawi ho siya matapos magtamo ng 9 na tama ng bala mula ho sa isang M16 rifle. At yung pinakabago nga pong insidente, ito hong pagpatay kay Barangay Balibago Masantol Chairman Jinky Kiambao noong November 25. Pauwi sana si Kiambao kasama ho yung mga kapitan ng Barangay Alauli, Bagang at Nigi mula ho sa birthday celebration ni Mayor Dan Gintu ng munisipyo nang sila po ay Tambangan. At patuloy ho yung investigasyon ng kapulisan. Gaya ho na nabanggit ni Mayor Dan Gintu kanina, ay wala ho man na siyang nakikita na motibo ng politika dito. Ito mga kabalan, sa ngayon, panawagan pa rin ng mga kaanak at syempre yung mga kababayan, mga constituents, gaya ng nabanggit ko, ay hustisya. At ito pong nangyayaring ito ay ika nga, labis na nakakabahala. Hindi lamang ho sa mga nasa opisyales ng gobyerno, kundi maging sa ating mga ordinaryong tao. 36 News Stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama makidesisyon ang tama Kasi nga ho, di ba, ito opisyalis na ng barangay ay hindi pa napoprotektahan. At rampant ho we can say rampant dahil in 3 years time meron ho tayong 6 cases of killings. At ang nakakatakot dito, yung mga ibang pagpatay, broad daylight, parang wala nang takot, di ba? So, ito ho yung sitwasyon at totoong sitwasyon dito ho sa ating lalawigan, Pampanga. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Sa bayan pa rin ho ng Masantol, itong mga kabalan, nakakatawid na ho yung ilang mga sasakyan sa malapit na hong matapos na Delta Bridge. Sa drone shot ho ng ating CLTV 36 News Stream, Kuyang Paulo G. Santos at paring Johnny Coronel, ayan makikita, News Team, sabi ko News Team. Makikita ho yung kasalukuyang progreso ng ginagawang construction ng nasabing tulay. Ayan ho, pakita natin yung drone shots nila Kuyang Paulo G. at paring Johnny. Batay ho sa mga tarpaulin na nakapaskil sa nasabing site, aabot sa mahigit 380 million pesos yung halaga ng nasabing proyekto. At ang contractor po nito, Ed Marie Construction and Trading na pagmamay-ari ho, di Engineer Sagum. Siya rin ho yung contractor dyan sa may kontrobersyal na Kandating Flood Control Project. Bayone pong Congresswoman New York Bondoc Sagum, Engineer Sagum, Edgar Sagum. And tumatayo pong implementing agency dito, yung Bridge Management Cluster ng Unified Project Management Office o UPMO ng DPWH. Galing ho sa General Appropriations Act o GAA mula 2023 hanggang 2025 ang ginagamit na pondo sa konstruksyon ng nasabing tulay. Nagsimula ito noong March 2025 at nakatakda pong matapos sa susunod na taon, November 26, 2026. Batay na rin dito po sa nakapaskil na tarpaulin. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Bigyan lang natin yung komento ng isang netizen, kaugnay ho ng mga kapitan killings. Yung kapitan na pinaslang sa Digos City, milyon-milyon ang reward, money para mabilis mahuli ang perpetrators. Meanwhile sa Pampanga, dumarami ho yung mga pinapatay na barangay captain. Ayon ho yan kay Boss Kapampangan. Yan nga di ba? So,
Ito po mga kabalin ay patuloy naman yung PNP and hamon din ito sa ating kapulisan na paigtingin pa yung pagbabantay at yung pagsiwata sa mga loose firearms kasi nagagamit sa krimen, di ba? Yun eh. Hindi lang yung mga killings eh. Ibig sabihin nagkalat din yung mga baril. At isipin mo, tanghaling tapat o broad daylight, no? Yung mga nangyayaring ganitong barilan. Nung nagsisimula akong reporter, si Kuya Justin, madalas sa may, actually madalas yan sa mga rural area, Masantol, may na-cover ako, Mexico, Arayat. Pero ito kahit minsan, gasolinahan na sa gitna ng Ciudad San Fernando, nangyayari ho itong insidente. Sa Arayat nga, barangay ho. Yan ho yung sitwasyon sa mga barangay captain dito ho sa ating lalawigan. Dumako naman ho tayo sa ibang balita mga kabalin. Ito naman, bago tayo magtapos, para naman may update tayo dito naman sa Giant Lantern Festival. Opo, malapit na dahil ilang tulog na lamang gaya ng nabanggit ko kanina, December na, we all know. December 13 po sa Robinson Star Mills, kita-kita tayo para panoorin ito pong mga higanteng parol ng Ciudad San Fernando. Kung hindi ho kayo makakapunta, abay tutok lamang sa CLTV 36 dahil ihahatid namin sa inyo yan live na live. Ito ho mga kabalin, ilang araw na lamang nga bago ho magsimula itong Giant Lantern Festival o bago at magliliwanag na muli itong mga higanteng parol ng Ciudad San Fernando. Kaya naman ho sa huling pagkakataon, sinuri ho ng Barangay Accreditation and Regulatory Committee o BARC ang mga pambatong lantern ng 10 barangay participants. Nito pong Webes, November 27. Ayon ho kay Hil Pamandaman, chairman ng BARC, tinignan nila yung kagandahan at kaligtasan ng bawat parol, lalo na ho yung mga rotor na nagpapagalaw sa mga ito. Yan ho yung mga rotor, yung nasa likod ito. Yung mga bilog, And nagbigay rin ng komite ng insurance sa mga rotor operator. Ayan, maganda yan. Bilang proteksyon, sakali pong may mangyaring hindi inaasahan habang pinapaandar ang mga parol. May mga nagtatanong kasi, di ba, sinasabi meron akong post sa TikTok noong 2 years ago, kung di ako nagkakamali, na Giant Lantern Festival. Madrunyo. Di ba, may nagsasabi parang, boss, ba't hindi na lang madrunyo yung gamitin? Sa mga IT student o mga electronic engineering, baka gets nyo yun. Ano ba yung madrunyo? Hanapin ko. Madrunyo, sabi nila, para siyang programmer na automatic. Tama ba? Madrunyo. Automatic programmer. Teka lang Madrunyo, programmer. Para siyang tama ba yung term ko, madrunyo? Basta yung automatic programmer, basta computerized programmer siya, na ilalagay mo lang tapos masaset mo na yung mga play. Pero alam niyo ho kasi mga kabalin, yung kasaysayan nitong Giant Lantern Festival, it's more than the display of lights, di ba? Ako bilang Fernandino, and I grew up with this. It's the community spirit. And pati yung performance is part of the community spirit, Dahil sabay-sabay ho sila, synchronize yung paggalaw nila. Yung pagpapakita ho yan. Zoom natin dun sa mga rotor. Pagpapakita ho yan, nung tinatawag na, exactly, community spirit o bayanihan kung tawagin, di ba? I remember isa ho sa mga, hindi ko makakalimutang coverage ko ng Giant Lantern Festival. Noong merong sa barangay San Nicolas, that time kulang ho yung bombilya nung mga nung parol, So ang ginagawa, yung kada barangay, kada residente sa barangay, lumalapit sila, may dala silang mga bombilya, dinodonate nila. 'Di ba? So that's the spirit of Giant Lantern Festival. Hindi lang siya basta pagandahan ng ilaw,
Mas maganda, ito nakikwento natin, ano, yung mga kwento ho sa likod ng mga higanting parol, abangan ho ninyo, no? Yung kwento ng pagtutulungan ng bawat magkakapamilya, magkakabarangay, magkakabaryo, and then of course yung challenges. And maganda, kudos sa ating komite ng Giant Lantern for yung prioritizing yung safety ng mga rotor operators, ano? Yung pagbibigay ng insurance dahil maalala ninyo kailan na, 'di ba, last year or 2 years ago, meron posible talaga siyang mag-spark, posible siyang yung maging grounded, pwede siyang pumutok kasi nga kuryente ho 'yan eh. Yung nagkikiskisan, nakikita ninyo, 'di ba? Tapos umiilaw. That's ano po 'yun, kuryente, live ho 'yun, ano. So pero ito nga, mga eksperto ang gumagawa nito at protektado rin ho sila ng mga safety gears, di ba? Syempre. And of course, they have yun nga, yung insurance na malaking tulong ho. Kaya naman excited ang marami sa ating mga kababayan dyan sa Giant Lantern Festival. Kung hindi ho kayo makakadalo ng live, tutok lamang dito po sa CLTV 36, Signal Channel 115, Air Cable Converge Channel 71, sa ating 37 cable partners at sa Free TV Channel 36. At syempre sa ating mga social media platforms. Pwedeng mapanood yan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Good luck ho sa lahat ng participants ng Giant Lantern Festival at ngayon pa lang alam ko you'll be putting up a great show, di ba? And excited ho tayong lahat. Kaya naman magkita-kita tayo. Ulitin ko, December 13 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Yung mga hindi makakapunta, tutok lang sa CLTV 36. Kabalen, time check muna. 10:54 na po ng umaga at magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Para ho sa mga update, follow lamang itong ating page at CLTV 36 News. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ako po si Justin Dizon. Ito po ang News Stream. Maraming salamat po. Matuto at magdesisyon, natama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto